Napakagat sa kuko ang nobya sa ginawa ng Pinoy sa kalaban. At sa unang pagdayo ng Pinoy sa Australia, one punch knockout ang katunggali. Ito ang taglay na lakas ng ating kababayan na tubong Negros Occidental. Pinabalik sa South Korea ang batang Pinoy para sana sa isang tune-up fight ng dating South Korean champion na si Taekmin Kim. Makakalaban nga ng South Korean champion ang ating pambato na may alias na The Crusher Dalmatian na si Ryan Sermona. At sa panahon nga na ito ay bit-bit ng Pinoy ang kartadang 17 wins with 10 knockouts at may 7 talo. At ang matangkad na South Korean champion na si Taekmin Kim ay bit-bit naman ang kartadang 15 wins with 10 knockouts at may 7 talo. Todo suporta ang mga local boxing fans sa bakbakan, kasama na nga rito ang nobya ng kalaban. Sa pag-uumpisa ng round 1 ay inikot-ikutan agad ng South Korean ang ating pambato. Malapanungkit ang haba ng reach advantage nito na kahit 1 metro ang layo ni Ryan Sermona ay walang kahirap-hirap para sa Koreano ang abutin ng suntok ang mukha ng Pinoy. Hindi ordinaryong suntok ang pinapakawala ng kalaban. Rinig na rinig nga natin ang bawat dampi ng kamao na ito sa katawan ng ating kababayan. Pero hindi nagpapalupig ang Pinoy at pinipilit ni Sermona na makipagsabayan dito sa matangkad na kampyon. Hindi naman kabilisan ang galaw nitong Koreano, kaya hindi mahirap sa Pinoy para i-counter ang bawat atake. Dito nga'y gamit na gamit ni Ryan Sermona ang kanyang left power punch para maging pambawing suntok sa bawat pagsugod ng kalaban. Sunod-sunod na mga power punches ang naiipatama ng Pinoy at dito pa nga nag-uumpisang mag-init ang laban nang matikman ng kalaban ang bigat ng kamao na taglay ni Ryan Sermona. Hanggang sa magtapos nga ang yugtong ito mga bay, ay parating direct hit ang kaliwang suntok ng ating pambato. Sa pangalawang yugto ay mas lalong kampante na si Ryan Sermona na kaya niyang sabayan ang galaw ng South Korean. Walang pagbabago sa galawan ng kalaban, kung kaya ang mga kombinasyon na ginagawa ng ating kababayan sa round 1 ay sa kaparehong estilo niya ito ginagamit dito sa round 2. Kaya sa tamang tiyempo, sabay ng malakas na kaliwang lambayog ni Ryan Sermona ay parang bumagsak na troso ang kalaban. Inabot ng 6 na segundo bago makatayo ang kalaban mga bay, at sa obserbasyon ng referee ay binigyan pa niya ito ng isang pagkakataon para magpatuloy sa laban. Subalit, mula lang sa 3 sunod-sunod na suntok ni Ryan Sermona ay itinigil agad ng referee ang bakbakan dahil sadyang wala pa sa tamang kondisyon ang South Korean champion para depensahan ang kanyang sarili.
Minsan na rin naimbitahan si Ryan Sermona sa North Bridge, Australia, kung saan ay naging challenger ang batang Pinoy para sa kampyonato ng WBC International Super Featherweight title. Ang Australian champion nga rito mga bay ay si Matt Garlett at bitbit nga nito ang kartadang 11 wins with 6 knockouts at may isang talo. Matangkad itong kalaban na may 50% knockout rating. Sa pagbubukas ng unang yugto ay sumugod nga agad ang kalaban ng Pinoy. At kahit nga challenger ang ating pambato rito ay hinahayaan muna ni Ryan Sermona na ipakita ng kampyon ang kanyang tunay na abilidad at kung paano ito makipagduelo sa ibabaw ng ring. Zaatakowania, padanie i no i Łukasz też gdzieś tam na tych łączach myśli, że w Australii tak mam wrażenie, że bardziej nas tutaj zaskoczyła, ale faktycznie coś się Rymonem za momencik. Emocji jakichś ogromnych na razie nie było, ale wiadomo, ci panowie zawsze rozkręcają się z rundy na rundę w tych... Są takie początki bardzo badawcze. Oni potrafią... Hanggang sa 20 segundong oras na lang ang natitira sa laban ay dito na umarangkada ang Pinoy at sa pagsugod ni Sermona ay napaatras itong Australian champion dahil sa lakas ng buwelong binitawan ng ating kababayan. Prostym Sermona, ale uciekł po prostu. Garlett nie dał się, tylko leciutko gdzieś tam. Kaya naman dito sa pangalawang yugto ay ang Pinoy na si Ryan Sermona na ang nagdidikta sa bakbakan. Umaatras na itong si Matt Garlett sa tuwing lumalapit ang Pinoy. Kung sa kanina ay ito ang nagiging mas agresibo, ngayon naman ito ay depensibo. Cały czas wahający się z tym zmierzaniem na emeryturę, bo on raz kończy karierę, raz wraca, nie potrafi do końca się zdecydować, to ta współpraca właśnie z grupą Dragon Fire powoduje, że te gale także mogą być rozgrywane. Teraz oglądać, mamy już drugą rundę tego pojedynku. Na razie Garlett spokojny, no troszeczkę próbuje zwiększyć tempo, co możemy oglądać w pojedynkach, które toczą się na przykład w kategorii ciężkiej. Wspomniałeś tylko jeszcze o Australii, to ja dodam, że ci taki australijski popołudnie i australijski wieczór, jeśli chodzi o antenę Orange, Australia dzisiaj rządzi i dzieli. My tymczasem oglądamy, tak jak wspomniałeś, dwóch zawodników, którzy gdzieś tam na początku rzeczywiście imponowali niezłymi całkiem wynikami, jeśli chodzi o te rozstrzyganie pojedynków przed czasem. Co prawda przypominamy sobie taka niespodziewana porażka Garletta w 2010, która potem już mu się w zasadzie nie przytrafiła. Wygrywa ten pas, zdobył go w maju tego roku po zwycięstwie nad tutaj w boju z Ryanem Sermoną w obronie tego pasa, o którym już zresztą wspominałeś. Druga runda równie spokojna jak ta pierwsza, ale wyraźnie można zauważyć, że Sermona w tym starciu jakby próbował troszeczkę Sermona przyspieszył. Może to jest rzeczywiście, tak jak już tutaj wspominaliśmy, zapowiedź tego, że w kolejnym starciu będzie jeszcze szybsze tempo, no a w tym czwartym to już w ogóle najprawdopodobniej wrzucimy kolejny. Nasa round 3 na tayo mga bay at tuloy-tuloy ang ginagawang pagsugod ni Ryan Sermona. Bodega ang kanyang pangunahing punteriya at ito nga ang naging dahilan kung bakit itong Australian champion ay takot na takot masikmuraan. Prawie że na równi z najwyższymi władzami państwowymi, goszczony z takimi honorami właśnie przez nie, realizował przynajmniej po swoich zwycięstwach niezwykłe imprezy, ogromne, zapraszał na nie mnóstwo gości. Na razie jeszcze Sermona wielkie przyjęcia i na wielkie bankiety wydawać to nie ma. Myślę, że nawet jeśli dziś uda mu się jakimś trafem pokonać, ale kto wie, czy nie jest troszkę skraść z tego bardzo dobrego, sztywnego stylu walki Garlett Sermona, ale do tej pory Z zabraniem punktu. musi uważać, zdecydowanie musi uważać Ryan Sermona, bo pracuje na to, żeby zostać tutaj ukaranym, co na pewno jeszcze dodatkowo utrudni mu zadanie. Dobrze na razie, naprawdę dobrze boksuje Matt Garlett. Nie widzimy po nim jakiegokolwiek stresu, zdenerwowania. Na razie Sermona zupełnie nie ma pomysłu, co zrobić, żeby gdzieś tam przedrzeć się przez tą szczelną gardę, przez tą bardzo dobrą, twardą defensywę swojego rywala. I znów odpowiada teraz serią ciosów i pozbawić tego mistrza WBC International jego pasa. Tak jest, ale bardzo mądra taktyka Matta Garletta. Warto to zauważyć, bo on powolutku rozbija nam tą obronę.
Umabot pa sa pang-apat na yugto ang paghahunting ni Ryan Sermona. Bumabawi man ng matitinding kombinasyon itong kampyon, pero baliwala ito sa Pinoy at pulidong-pulido ang dedikasyon nito na lapain ang kalaban. Pojedynki oczywiście wygrał, jakby niszcząc całkowicie... Nagmistulang bulldozer itong si Ryan Sermona na sa kahit sinong bumangga sa kanya ay tiyak magigiba. Kaya takbo ng takbo na itong si Matt Garlett na parabang takot na takot sa mga lambayog ng ating bata. Walcząc wtedy z dużo, może nie lepszym od siebie rywalem, ale troszeczkę bardziej doświadczonym, stanął wtedy także... Sa pag-iisang minuto ay nakikipagpalitan naman ng suntok itong kalaban kung saan dito nga mga bay ay sunod-sunod na mga body shot ang pinapakawalan ng ating kababayan. Wspomniałeś o tym, że zaczynał tą karierę od takich 3 pojedynków, które gdzieś tam miały mu pomóc się rozkręcić w tym swojej przygodzie z zawodowym pięściarstwem. No to zaczynał tą przygodę w Manili, to piękne miejsce, żeby faktycznie pięściarstwem się zacząć pasjonować. Pamiętamy te znakomite pojedynki, pamiętamy z czym nam się kojarzy Manila. Cała historia zawodowego pięściarstwa, ale to historia pisana już jakiś czas temu. Teraz jest szansa, że będą ją pisać właśnie ci dwaj panowie. Na razie przynajmniej Ryan Sermona wielkiego wpisu nie dokonuje. To już jest 4. runda tego pojedynku i cały czas wydaje się, że... Sa pangangalahati ng yugto na ito ay halos hindi na nga makaporma itong kalaban. Suntok sabay atras ang ginagawa nito mga bay. Habang si Ryan Sermona naman ay patuloy sa pagpe-pressure at hindi binibigyan ng pagkakataon ng kalaban para makapagpahinga at makapag-isip kung ano ang gagawin sa laban. Swojego trofeum. Niby wydaje się, że taki lekko cofnięty, ale dobrze na dystans odpycha swojego przeciwnika. Gdy ten tylko zbliża się, natychmiast zostaje skarcony jakimś lewym, jakimś prawym. Samemu za wiele tych ciosów Garlett nie przyjmuje, a nawet jeśli, no to tak jak teraz, spadł na jego głowę jeden lewy, ten odpowiedział serią lewy-prawy. Hanggang sa 50 segundong natitirang oras sa laban ay dito na kinakalibra ni Ryan Sermona ang kanyang pamatay na one-punch knockout. Zresztą tak jak wspominałeś, on tutaj Nang matamaan ang kampyon ay parang hinampas ng maso at naghihingalo na nakahiga sa ring. Jego przeciwnika Garlett po prostu... nagadałem się, a tu proszę bardzo, w taki oto sposób nie wydawało się, że spokojnie, a Sa laban nga na ito mga bay ay naagaw ni Ryan Sermona ang belt ng WBC International Super Featherweight title. Ito ang pinakamalaking panalo na nakuha ng Pinoy sa kanyang buong karera sa pagbuboksing. Daghang salamat mga bay, hanggang sa dulo hindi pa rin kayo bumibitaw. Nais ko pong malaman iyong reaksyon sa ating video. Tagi-comment na lang po sa baba at babasahin po natin yan. Daghang salamat at sa Diyos ang lahat ng papuri. totalnie za to. And new WBC International Super Featherweight Champion, Ryan the Crusher